Radyo Basalyo ay dungdung bantay nga pugo. Keep on going Pugo! Go Pugo Go! Narito na ang mga nagbabagang balita. Lalaking nagnakaw ng motorsiklo, kulong dahil din sa paglabag sa gun ban. Limited face-to-face class, pinaghahandaan sa Cordillera. Vaccination card, kailangan na sa bawat SSS transaction. Barangay officials, inatasang gumawa ng inventaryo ng mga hindi pa bakunado. Ano ang pananagutan ng mga medical practitioner kapag sila ay nagkamali sa paghawak sa kanilang pasyente? Alamin sa Ikaw at ang Batas. Umano'y scammer gamit ang pekeng resibo, balik kulungan. Floating resto bar, atraksyon sa Kamaligan River Park. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Magandang hapon North Luzon, hatid namin ang mga mainit na balita. Alas 5 ng hapon kahapon nang i-report ni Marvin Matias Salvino sa Bugyas Municipal Police Station na nakita na niya sa harap ng grocery store ang kanyang halos isang buwan nang nawawalang motorsiklo. Agad itong pinuntahan ng mga pulis. Pagdating sa lugar, naaktuhan nilang nagmamadaling sumakay ang suspect na kinilalang si Joel Pasigon Alingba. Yung suspect na to is akma naman na tatakbo or tatakas, and dahil mabilis ng ating pulis na-apprehend ito, at well, nung na-apprehend siya, nakita yung protruding na tawag dito na hand grip ng kanyang baril, at nung chinek ng ating mga pulis, nakita nga na ito isang baril, at nang tanungin kung mayroon ba itong pertinent documents para sa kanyang pagdadala ng baril, wala naman tong naipakita, kaya siya ngayon ay inaresto. Haharap siya sa kasong paglabag sa Republic Act No. 120 o Qualified Theft at COMELEC Resolution No. 10728 o COMELEC Gun Ban. Nakakulong ngayon ang suspect sa Bugyas Municipal Police Station. 3 na ang nahuling lumabag sa gun ban sa Cordillera. We are expecting din yung cooperation ng ating public kapag lalapit sila sa mga checkpoints, buksan nila yung ilaw nung sa loob. At gayon din yung panawagan natin na siyempre, plain view doctrine lang naman yung ating gagawin dito. So hindi tayo maghalughog dun sa mga Kaya irerespeto naman natin yung karapatan ng mga ating kababayan nang naayon sa batas. Nagsimula ang gun ban noong ika-9 ng Enero. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Pinaghahandaan na ng JED Cordillera ang pagsisimula ng limited face-to-face class ng mga universidad sa katapusan ng Enero. Magbabalita, Charles Limon. Sa harap ng anunsyo ng National IATF na ipagpatuloy na ang limited face-to-face classes sa buong bansa, pinaghahandaan na ito ng Commission on Higher Education. Higher education institutions ay nabigyan na ng necessary orientation vis-a-vis the opening of classes for limited face-to-face. Nakahanda na ang ating mga institution. All they have to do is to submit to us their letter of intent at saka yung self-assessment nila kung ready na ba sila at nakapag-retrofit na sila. And if situation warrants, then they can proceed with their limited face-to-face, but this will always be subject to the approval of our local chief executives. Sa tala ng JED Cordillera, 15 mga universidad sa rehiyon ang nakakuha na ng pahintulot para sa pagsasagawa ng limited face-to-face classes. Pero inaasahang tataas pa to sa pagpayag ng ibang kursong magsasagawa nito. Kabilang dito
ang mga kurso sa agriculture, hotel and restaurant management, information technology, engineering at iba pang mga kurso. Sa kabila ng pagsirit ng mga bagong kaso ng COVID-19, kumpiyansa pa rin ang ilang mga estudyante na magkaroon ng face-to-face classes. Prefer ko naman po na yun. I'm very much satisfied po na binalik nila yung face-to-face and nag-face-to-face naman kami since last year. Ang dami namin sinafollow na protocols para hindi kami maghawaan. Limited lang yung time namin sa school. We don't have that much of an interaction, ganun. Kaya, ayun. Pero we still get the benefits of face-to-face interaction, which is yun nga, na-practice namin yung skills namin. Tiniyak naman ng Ched Cordillera na naaabot na ng academic sector ng rehiyon ang herd immunity. Katunayan, mula sa kabuuang bilang ng mga estudyante, 19% na lang ang hindi pa nababakunahan. I'm glad to inform you that we have 96.62% ng ating mga faculty members, even our non-teaching personnel, ang bakunado na. Samantalang ang ating mga estudyante naman ay 81.52%. If you are going to look into that, may herd immunity na ang academic community in the Cordillera. Imagine yun, hindi pa nagli-limited face-to-face, bakunado na, meaning to say, handa na siya for the opening of classes sa kanilang respective programs, because with the number 81.52, meaning to say that only but a few in our population ng ating studentry ang hindi na vaccinated, and majority of them are ready for limited face-to-face classes. Maiging minomonitor ng Ched ang pagsasagawa ng mga allied medical courses ng internship program. Anya, dito masusubok ang kahandaan ng bawat institusyon sa pagresponde sa clustering ng COVID-19 cases. Wala namang rekomendasyon ang ahensya sa pagtitigil ng mga clinical duty ng mga estudyante sa kasagsagan ng Alert Level 3 sa rehiyon. Kabilang ang UP Baguio sa mga universidad sa Baguio City na magsasagawa ng limited face-to-face class sa Pebrero. Ang reaksyon ng mga estudyante sa report ni Chelsea Tan. Balik eskwela na ang University of the Philippines Baguio matapos aprobahan ng Interagency Task Force o IATF ang limited face-to-face classes sa piling degree programs. Sa kautosang inilabas ni UP Baguio Chancellor Corazon Abansi, magsisimula ang limited face-to-face classes sa ikalawang semestre ng academic year 2021 to 2022. Layunin ng paaralan na maging bakuna bubble o magpapasok lamang ng mga kawani at mag-aaral na fully vaccinated. Kahit pa nasa Alert Level 3 ang Baguio City, pinapayagan pa rin ang pagsasagawa ng limited face-to-face classes sa mga higher educational institutions. Actually, mixed reaction sa akin kasi ang tagal kong hinintay yung face-to-face class. Pero nung nandiyan na yung option, parang wait lang, ganun. Kasi panganay ako sa family, meron akong 2 nakababatang kapatid, wala yung parents ko, pareho silang frontliners. Sinong mag-aalaga sa kanila, sinong mag-a-assist sa kanila sa online class. So, as much as gusto kong mag-face-to-face, yung situation, hindi siya para sa akin. Kasi mahirap talaga. Actually, yung concern ko po is yung laboratory po sana talaga kasi yun po yung need ng experience siguro po. Yun po yung talagang gusto kong magkaroon ng F2F and siguro I'm hoping rin po na yun po yung kasali kami dun sa part po na yun. Pero, hinihintay pa rin ng mga mag-aaral ang pinal na desisyon ng pamunuan ng universidad. Wala pa ring opisyal na listahan ng mga undergraduate at graduate programs na maaaring magsagawa ng face-to-face. Patuloy na panawagan ng mga mag-aaral, ligtas na balik eskwela, lalo na at muli na namang dumarami ang mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Chelsea Tan para sa Luzon Headlines. Hahanapan na ng vaccination card ang sino mang may transaksyon sa SSS. Magbabalik sa report, Charles Limon. Sa kabila ng banta ng COVID-19, nagtitiis si Lola Feli na nagtungo sa SSS Baguio branch para maiproseso
ang kaniyang annual confirmation at certification para sa business permit. Nahihirapan kasi siya sa online transaction ng SSS. Ay, mahirap ang online, ang hirap pumasok. Mas okay yung face-to-face. Bakunado na si Lola Feli kaya madaling nakapasok. Ito na kasi ang protocol sa SSS simula kahapon. Actually, naging maayos naman yung kahapon. Siguro, by observation, out of 10 na pumunta sa amin, isa, dalawa lang yung walang naipakitang vaccination card. But yet again, ang ginagawa talaga namin, kung walang may pakitang vaccination card, inalam namin kung ano talaga yung mga transaction nila. So, kung yung transaction naman nila ay pwede naman via online, ini-encourage namin na i-online na lang nila. Okay? Ngayon naman, yung isa na walang vaccination card at ang kanyang purpose dito ay may ifa-follow up siya sa death benefit ng kanyang kamag-anak, i-cater namin, pinapasok pa rin namin. So yun naman kasi yung guidelines. Kaya naman, sinusuri ang bawat pumapasok para matiyak na may vaccination card. Aniya, kailangan nila ito bilang proteksyon laban sa COVID-19. Halos karamihan kasi sa mga empleyado nila ay tinamaan na ng nasabing sakit. Kaya naman, sa 10 lang kanina mula sa halos 30 na mga empleyado ang umasikaso sa mga transaksyon. Tagang natamaan po sa amin mga empleyado ho ng SSS Baguio branch, out of 27 supposed to be na empleyado, parang kahapon ho ay nasa 10 na lang ho yung pumapasok. Problema ho, nadagdagan pa po yan ng burden kasi yung mga supposed to be papasok, they are isolated or naka-quarantine kasi ho madami hong positive sa akin. Kung i-record nila, it's okay kasi meron naman ako. Dala-dala naman araw-araw pag lumalabas. Kaya naman, abiso ng SSS, gawin na lang ang ilang transaction online kagaya ng filing ng salary, retirement, funeral, sick, at maternity benefits. Tanging mga magfa-file ng death benefit, humid capturing, pagbabayad ng loan at contribution at pagpapagawa ng my.sss account ang tatanggapin sa SSS branch. Tanging mga SSS branches na nasa alert level 3 pa lang ang nagpapatupad ng nasabing guideline. Ito'y alinsunod sa paghigpit sa mga hindi pa bakunado. Para sa online transaction, maaaring makipag-ugnayan sa mga numero ng SSS hotline o sa email ng SSS. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Inatasan ng DILG ang mga barangay officials na ilista ang kanilang mga residenteng hindi pa bakunado. Nagbabalita, Jade Abelador. Ilang linggo matapos ideklara ni Pangulong Rodrigo Duterte na limitahan ang paglabas ng mga hindi pa bakunado, sinigundahan ito ng memorandum mula Department of the Interior and Local Government o DILG. Base sa memorandum, inatasan ng mga barangay official na magsagawa ng inventaryo ng kanilang mga residenteng hindi pa nagpapabakuna. Ayon kay Secretary Eduardo Año, ito ay upang makapagpatupad ang local government unit ng mga restrictions sa paggalaw ng mga hindi pa bakunado. Isa rin itong paraan para mahikayat magpabakuna ang mga hindi pa bakunado. Sa Baguio City, bagamat tuloy-tuloy ang vaccination rollout, may ilan pa ring nag-aalangang magpabakuna. 80 protocols po yun, galing sa pinakamataas na kapulungan. So, kung talagang kinakailangan, gawin natin para at least madrisan natin yung sinasabi nila na yung mga hindi pa nabaksinan dito sa lugar. Ayon naman kay City Councilor Benny Bumogaw, walang masama sa paglilista ng mga hindi pa bakunado basta't hindi gagamitin ang datos sa diskriminasyon. Ito, yung pag-survey lang, who is vaccinated and those who are not, wala namang masama. Ang masama lang kung gagamitin ito to discriminate those who are vaccinated and unvaccinated for reasons na kung naman na unscientifically proven. Ilan sa mga dahilan kung bakit may mga hindi pa nagpapabakuna ay dahil sa edad,
relihiyon at medical condition. Rason, there are also medical reasons why these people who don't like to be vaccinated don't go for vaccination. Ganyan. So, we respect their choice. Sa ako, so it's my choice. Choice mo yan. Importante, you follow the health protocol. Target ng Baguio na mabakunahan ng lahat ng eligible population na aabot sa 281,000. Sa kasalukuyan, aabot na sa 268,168 ang fully vaccinated sa Baguio City. Jada Belador para sa Luzon Headlines. Nasa news lately, yung isang baby, I think 6 months old, na naturukan ng vaccine ng anti-COVID sa Santa Maria, Bulacan. So, ano ang liability ng nurse or doctor na nagkamali sa pagturok sa kanya ng anti-COVID vaccine? So of course, dalawang sitwasyon yan. Una, the nurse or doctor or the medical worker can be charged administratively. Ito yung tinatawag natin neglect of duty. Kasi dapat tinitignan niya kung yung ini-injection niya para sa proper patient, no? So yung pagkakamali niya is negligence on his part. So he or she can be liable if he is a DOH employee under DOH rules. If he is an LGU employee, local government employee, then he can be liable administratively. Ang pangalawang aspect niya na yung criminal liability. Siya ay pwedeng ma-charge ng reckless imprudence resulting to injury. Or kung mamatay man yung baby because of the injection of the anti-COVID vaccine, then reckless imprudence resulting into homicide. And of course, yung reckless imprudence dito, sinasabi natin inexcusable lack of precaution on the part of the person. He is negligent and taking into consideration yung kanyang occupation, degree of intelligence, physical condition, dapat alam niya yung ginagawa niya. And of course, yung reckless imprudence, walang malis doon sa pagka-injure or pagkapatay ng isang tao. Lack of malice. Wala kang intensyon na to cause injury or homicide or death. Kaya lang nangyari because wala kang foresight, wala kang you are negligent, wala kang proper skill, wala kang prudence in performing your obligation. Doon sa baby na naturukan, however, kailangan ma-prove nung parents ng baby na yung pagturok ng vaccine may damage or injury. So in other words, kung mapatunayan na wa-effect or in fact na-boost yung health ng baby because naturukan ng anti-COVID vaccine, then there is no criminal liability doon sa doktor or nurse na nagturok sa kanya. So essential na ma-prove mo na yung pagturok na yon nag-cause ng convulsion sa baby or nag-cause ng side effects sa baby o kaya nag-cause ng damage to his or her kidney or her heart. If hindi mo ma-prove yan, then there is no crime of reckless imprudence resulting to homicide or injury to the baby. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation.
Umano'y scammer gamit ang pekeng resibo, muling nahuli sa kasong pagnanakaw. Yan at iba pang balita. Abangan! Hello, good morning. TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Paglagon ng pamilya, hawak mo sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling. Sa tulong ng family planning. Apat na dating taga-suporta ng CPP-NPA ang sumuko sa mga otoridad. Magbabalita, Randy Guzman. Sumuko sa mga otoridad ang apat na dating mga sumusuporta sa CPP-NPA. Sa Manabo Abra, isang 54 na taong gulang at isang 55 taong gulang na kapwa taga-suporta ng kilusang larangang Guerrilla Ampis ang sumuko sa mga operatiba ng Manabo Municipal Police Station, Special Action Force at Philippine Army. Sa Bangged Abra naman, isang 54 na taong gulang na taga-suporta rin ng kaparehong grupo ang sumuko sa mga operatiba ng RMF B15. Isang 46 na taong gulang na lalaki naman ang sumuko sa Bontoc Municipal Police Station at Philippine Army. Isinuko din niya ang isang M14 rifle, isang magazine at 6 na live ammunitions. Ito ay bilang resulta ng ating continuous na panawagan at continuous na pakipag-ugnayan sa mga dating supporter ng ng mga communist terrorist group na ito. Nandiyan na rin yung ating pakikipagtulungan ng ating AFP at tuloy-tuloy na pagsasagawa ng community support program. At ito ay under sa EO70 yung yung Task Force to End Local Terrorism, Armed Conflict and Terrorism. Ang apat na sumuko ay kasalukuyang nasa pangangalaga ng mga operatiba ng PNP. Custodial debriefing para dun sa mga proseso para i-verify yung kanilang actual involvement dun sa communist terrorist group. At the same time, para ma-process na rin yung kanilang mga benepisyo. Kasi nga, meron tayong LCAC, no? Ito yung mga sumusuko dito, under dito is yung i-clip natin is
nagkakaroon sila ng mga benepisyo o yung mga rewards. Dahil naman sa impormasyon mula sa isang concerned citizen, isang improvised explosive device mine at 4 na anti-personnel na mga pasabog ang nasabat ng puwersa ng Daguman Municipal Police Station, Abra PECU, Abra PMFC at Likuan Baay Municipal Police Station sa Barangay Ableg, Sitio Lamunan, Daguman, Abra. Ang mga bomba ay nasa pangangalaga na ng PECU Abra. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, muling natimbog ang umanay scammer na gumagamit ng pekeng resibo sa Baguio City. Ang follow-up sa report ni Charles Limon. Matapos matimbog ang suspect sa serye ng kasong kaugnay sa paggamit ng mga peking resibo, muli itong natimbog kahapon. Nauna na itong nahuli sa kasong estafa pero nagpiyansa ito at nakalaya. Pero may nakabinbin pa pala itong kasong pagnanakaw. Yes po, kasi nag-bail po siya ng 36,000. Kaya meron naman silang bail. Nung kahapon, dumating yung mga complainant natin. Sila ang nagbigay ng info sa amin. May existing warrant daw sila. Yung tao, pero sa ibang pangalan. Sinend naman po nila sa amin yung verified, certified copy na yung theft na 2 na kaso niya ay existing until now. Kaya naman mula sa Baguio City, nagtungo ang Raku Cordillera sa Isabela, bitbit ang warrant of arrest. Ina-arresto ka namin, meron kang karapatan na manahimik at kung wala kang abogado, pwede ka naman bigyan. Nangyari ang pagnanakaw noong 2018. Tinangay daw ng suspect ang 34,500 pesos na pera sa dinaluhan nitong kasal sa Isabela. Kaya naman nang pumutok ang balita sa pagkahuli nito, nakilala ito ng biktima base sa isa sa mga alias na pangalan na ginamit niya. Ayon sa Regional Anti-Cybercrime Unit Cordillera, madadagdagan pa ang bilang ng mga kasong maisasampa sa suspect sa paglutang ng iba pang mga nabiktima nito. Tuloy pa rin ang investigasyon ng PNP sa unang kasong naisampa laban sa suspect dahil sa paggamit nito ng peking resibo sa mga online sellers at mga flower vendors. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Charles Nicolimon, News Force North, Luzon. Samantala, higit 6 na toneladang basura mula sa mga taniman ng gulay sa Benguet ang nadadala na sa waste treatment plant sa Tarlac. Labis itong ikinatutuwa ng pamahalang panlalawigan. Magbabalita, Ren de Guzman. Makalipas ang 2 taon, natupad na rin ang asam ng pamahalaang panlalawigan ng Benguet na maging isang rehistradong farm hazardous waste generator. Ibig sabihin, maaari na silang magpadala ng mga basura mula sa mga taniman ng gulay sa probinsya gaya na lamang ng mga bote ng pesticide sa mga treater. Dito, nire-recycle at dumadaan ang mga basura sa isang treatment process para magamit sa mga solar panel. Humigit kumulang 6.5 toneladang basura mula sa mga taniman sa Benguet ang dinala sa treater sa Tarlac. Importante nito para at least yung environment natin, safe siya, at least hindi pa kalat-kalat yung mga basura, mga insecticide natin, naayos natin. Siyempre, it would entail the safety of our farmers and of course, safety din ng mga dumadaan sa atin mga farms. Ang proyekto ay pinangunahan ng CropLife Philippines sa pakikipagtulungan ng pamahalaang panlalawigan ng Benguet. Regulatory laws, like for example, yung to protect the environment and also the human health is the collection of the empty pesticide container. Isa lang po yan na activity nila. In compliance doon sa Republic Act 6969. Yun yung hazard waste and toxic waste.
Sinigurado rin nilang nalinisan na ang mga boteng dinala sa Tarlac upang hindi ito maging sanhi ng pagkalason at sakit. Sport, i-ensure po natin na yung procedures natin like the triple rinse ay ginagawa natin, no? Para itong mga containers natin mabawasan yung toxicity natin before natin i-transport and before po mapupunta sa ating mga treaters natin. Hiling nila'y mas maunawaan pa ng mga magsasaka at mga residente ang kahalagahan ng ganitong mga aksyon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Floating resto bar, atraksyon sa Camaligan River. Ang kwento, susunod na. Hear the music of our hearts. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Pagsubok na ito, ituloy natin ang laban. Mayroon tayong paraan. Tuloy ang trabaho, tuloy ang pag-aaral. Para sa kapwa Pilipino, para sa ating mga mahal. Tara na, mag-res bakuna para bawas pangamba. Dahil sa res bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-res bakuna, mas protektadong pamilya. Kasaganang mas hugas iwas, kinabukas ay maganda. Sares bakuna. Libre lang magpares bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Mabubusog hindi lang ang tiyan, kundi maging ang mga mata kapag sumakay sa floating resto bar sa Camaligan River Park sa Camarines Sur. Silipin yan sa kwento ni Heather Peñaflor. Kumukutitap na pailaw sa tabi ng ilog. Boardwalk na paboritong pasyalan tuwing gabi. Live band. At malaromantikong setup ng floating resto bar. Ito ang dinarayo ng mga turista sa River Park ng Camaligan, Camarines Sur. Sulit ang entrance na 10 pesos. Mae-enjoy ang iba't ibang pakulong atraksyon. May mga food stalls at kainan din sa tabi. 550 pesos naman ang entrance sa mismong floating resto bar na naglalayag sa loob ng 3 hanggang 4 na oras. 6 na barangay ang madaraanan nito na may distansyang mahigit 5 kilometro. At talaga namang maaaliw ang mga nakasakay sa iba't ibang tanawin, katulad ng hanging bridge lighting at makulay na karpina. May menu and drinks at pa-videoke pa. May tampok din na local band artists na haharana sa mga pasahero. Ayon sa LGU ng Camaligan, taong 2014 pa nagsimula ang pagbuo at pagpaplano nito. Which is our instrument of giving this river education. Gusto namin kasi, kahit pala leisure yan na ginagamit, nakikita ng tao at nag-iisip siya, kailangan pala talaga natin i-protect at further linis. Mahigit 30 hanggang 40 guests ang kayang i-accommodate ng nasabing resto bar.
Nagsisimula ng alas 4 ng hapon ang bawat biyahe. Para masiguro naman ang kaligtasan ng mga pasahero, sumusunod ang management ng nasabing pasyalan sa mga safety protocols na ipinatutupad ng Coast Guard at Marina. Heather Peñaflor para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat. Tuwang at termino ta'y napadasan tayo, ito'y ilitay nga pugo. Aguti na aramit ken progreso, so nga padasan tayo man madyanak ng to. Di Kurt Walter Martin Tihiboto, Mayor tayo dito'y pugo. Kan Vice Mayor na Joe Basalio, Kakailian, maragsakan na ka mangipakaammo kada kayo, kadagiti nagapuanan tayo, iti panagtakem ko, akas ina itinadayaw nga ili tayo. Dagitoy kat naramid kanaragpat tayo, babae niti ayat, kooperasyon, kan gaget, ti sumagtunggal, maysa kada tayo nga agkakailian. Aduti pagsaatan no ni Kurt Martin, Mang tuloy dagiti narugyan. Lalo nga abdur asti ili nga pugo, tanagagit kin si pupuso nga agserbi. Ni Kurt Walter Martin Tihiboto, Mayor tayo dito'y pugo. Kan Vice Mayor na Joe Basalio, to'y dungdung tayo nga pugo. Intay ibutos, dito'y ili nga pugo para Mayor Kurt Walter Martin. Kurt Walter Martin. Ken para Vice Mayor Jose Joe Basalio. Jose Joe Basalio. Ken dagiti